Okay mga kaibigan, no, share ko sa inyo itong CDI na to, no, na battery operated. Ngayon turo ko lang sa inyo yung wiring connection po niya. Ang CDI na to 4 pin CDI. Ngayon po yung wiring po nito, isa-isahin po natin, ha. Itong puti na to, apat po siya, di ba? 4 pin. Ito pong wire na tong puti, pulser po yan, papunta-punta ng stator. Ayan, pulser po itong wire na to, papunta po ng pulser ng stator, kulay white and blue. Ayan, white blue. Pulser po ay white blue, tapos ito po papunta ng ignition coil, kulay black and white yung wire nya. Yan, papuntang ignition coil. Ito naman papuntang battery, positive. Tapos ito body ground po ito. Yan, ang ginawa ko, dinirekta ko na siya sa battery. Yan, CDI battery operated, pulser, body ground, ignition coil, and positive. Ito naman yung sa may, ito naman po sa may stator, no. Yung dalawang dilaw papunta po na regulator. Yan, papuntang regulator. Tapos to ground. Ito po yung pulser papuntang CDI. Ito ground, body ground, o kaya pwede i-direkta sa may negative ng battery. Ito po papuntang regulator, itong dalawa. Ito po yung wire niya mga kaibigan. Ito po yung wire ng regulator. Makikita niya may dalawang dilaw papunta naman pulser, stator. Tapos yung pula papuntang positive ng baterya. Tapos yung green papuntang negative. Kaya direkta niya sa battery ng negative band. Bago pa yung regulator. Yan po mga kaibigan, share ko lang po sa inyo itong CDI na battery operated. Ayan, 4 pin, pulser, negative, ignition coil, and positive. Ayan, positive. Itong nasa gitna, wala na po ito. Napagulo lang, kaya hindi ko tinuturo sa inyo ito. Pulser, negative, ignition coil, and positive. Sa stator naman ulit, punta ng regulator, dalawang dilaw, body ground, and pulser papunta naman ng CDI. Yun lang po mga kaibigan, no? Share ko lang sa inyo to. Magandang araw mga kaibigan. Thank you for watching.